Ayan, ganyan na lang itsura nindo. Ah, okay yan si Eman, okay yan si Eman. Ayun, yan. Si Sayamak. Partner mo. Babae pa ako, hindi nga. Ano na yan? Uy, Eman, magayon kang babae. Hindi nga ni magayon kang babae. Welcome back liwat sa pinakamaugmang vlog sa Rinconada Camarines Sur, inian Si Jokes. at si Madel. Welcome po sa first virtual vlog, Mini Mayor Madel. Daya ako nakakataramta. Parang naninibago ako. First time na virtual. Grabe ang spike kang cases kang COVID digdi sa Kamsur. Si Jokes ang nagsuggest na mag-virtual na lang. Sabi ko, paano kaya yan? So, hilingon tangon yan. May hiling tangon yan kung paano gigibuhon ang virtual vlog. Ang guest tangon yan, Jokes, si Dr. Perinya. Si Dr. Perinya, sabi nga ni, Doktor sa tao. And then we have Dr. Romer Trinidad, sabi ni that, Doktor sa ngipon. Because he's a dentist. And then we opted to invite Peter kasi ini talaga ngunyan nakulaw ng problema ta digdi sa Camarines Sur, not only in Camarines Sur but in the Philippines as well. Kasi aramta na there's really no dichotomy between health and economy. Ngunyan, yaon man si Peter para mag-explain sa to, paano tayan, paano mo ibabalance gabos na uya ini nag-i-spike, ibang variant ang naglaog, very unpredictable and very deadly ang virus na variant, tapos paano na ang kabuhayan? Mukha talagang magme-memo ka na ma'am kung paano gumamit ng virtual background tsaka ng landscape. Kasi naka-portrait sinda gabos. Daisin na tataong mag-landscape. Yan, si Dr. Perinya, buro baliktad na. We are all caught unprepared, Mayor. Kasi, 'di ba, biglaan sa pandemic, sanay kita na physical, face to face at pag-ulay sa gabos na tao, and tapos boom, last year biglang araw kita kaini, gabos kita na nga pa kung paano ta ibubuhay man giraray na normal na ginigibutas si mga functions ta. Kaya araw kita kainingon yan. Si Sir Peter, parang ang sarap ng buhay, nakahiga. Oo, parang nakahiga. Parang magayunan ng buhay niya. Tapos pareho man ni Dr. Perinya, garo nakahiga man ito. Nakasontan lang, Mayor. Nakahiga sa sasakyan. Magayunan ng background ni Doc Romer. O, kahoy. Makibareta muna ako kung kumusta ang COVID-19 cases sa Iriga City. For the past few days po, medyo po na-alarm po kami ni Mayor. Doon. Yes. Paulit po. Tanag. Ang kapot. Ulit. Take two. Paputro Okay. po. Well, ini ang Okay. case talaga ngunya. This is reality actually na namamatayan ta. As much as we wanted to i-convey ang mga mensahe na gusto tang ipaabot sa kadaklan, ang issue ta internet talaga eh. Pero anyway, balikan ko sa sinasabi ni Doc. Nagkaigwa kita Okay po. ng spike. For the past few days po, nagkaroon po tayo ng alarming cases of COVID positive sa Iriga. Nag-hands-on na po si Mayor. Siya na po ang nagsusupervise ng overall paghiro kan sa tuyang contact tracing team and active case finding. Kailangan pa rin po ang active participation ng community. Kahit anong sipag po ng government, pag walang pakialam po ang tao,
hindi po natin matutupad ang ating mga pangarap na hindi talaga magkaroon ng COVID case sa Iriga. Doc Ronald, Talagang linawin Yes. lang natin doon sa mga nakakapanood sa atin, no? Yung active case finding, ito yung naghahanap tayo doon sa mga sinasabi nating mga areas na maraming kaso ng iba pang posibleng may symptoms. Tama po ba? Yes po. Yes po. Active case finding. May nababalitaan sa barangay o purok through our births midwife nurse na may mga symptoms. Kinukuha na po natin yan para ipatest. Pinapatest na kaagad ni Mayor para hindi na tayo yung parang nagbabakasakali. Hindi na tayo nagbabakasakali. Active na talaga tayo case finding. Yung pangalawa naman, yung the other way around, yung may mga nag-positive, halimbawa may close contact, kino-contact tracing yon ng team. So dalawang measures ang ginagawa po, active case finding tsaka contact tracing po sa Iriga. Ma'am, na-mention nyo po last press conference natin na nagkakaroon na ng full capacity ang mga private hospital sa Iriga. All hospitals here in Iriga, pero it is all considered level 1. Almost all of the hospitals here are level 1. So, they don't have the capacity to serve the severe cases. Pag severe cases, kaipuanan, duman yan sa level 3 hospitals. So, ang problem, gabus na level 3 hospital sa Naga City, gabus na po Jampak, puno na po siya. And even po sa Legazpi, puno na din. So, ang problem itong mga severe talaga, yan ang problema tangon yan. Mayo pong nagki-cater, tadain na po kakayanon ka mga hospitals. Natatakot po kami. We were visited by ARD Avellino. Yeah, Avellino. Na baka at siyan kayan, kung ma-maximize, gabus na, baka ang tao nasa labas na kan hospital. Baka ang mangyari sa Manila, like igwa akong friend, ang nangyari sa iya, nag-positive siya, nagduman siya sa Veterans Hospital, yaon muna siya sa ambulance. Then after 2 days, saka siya linaog sa ER. Then after 2 days, saka siya linaog sa COVID ward. Kumbaga kung patapos na, saka naman siya nalaog na sa COVID ward. So that is the worst scenario that may happen in our city if we cannot contain the virus. Kaya problemado kitang ngunyan. Igwa kitang severe cases right now, pinipilit na talaga ang BMC, di ba Doc Perinya? Nagpatawag na po si Mayor ng meeting with the different hospitals in Iriga, including yung MMJ sa Nabua. Kinausap na po ni Mayor Namo, in-inventory namin yung availability ng mga COVID wards sa each and every one na hospital. Ilan na po ang naka-admit na COVID patients kanila, and if ever, kung ano yung mga problems nila, para at least matugunan din ng LGU government ng Iriga para lang mabigyan natin ng solusyon yung mga problema ng pasyente nating taga-Iriga na nagka-COVID. Kasi po, wala na po talagang bakanting rooms ng COVID ward ang lahat ng hospital sa Naga, including yung sa Bicol Sanitarium. Kaya po, doon nga sa in-explain ni Dr. Avellino sa amin, Mayor, pinakita yung mga slides na nilecture sa amin na malapit na po tayo dumating doon sa 50% capacity utilization ng mga hospital beds sa hospital. Baka kung hindi natin makontain ang problema sa Iriga, baka matulad na rin tayo sa Manila. Oo, nakikita. Yan, pinapakita po ni Mayor. 45.97 na ang utilization rate natin. Non-COVID beds. Sa COVID, sa bed utilization rate, sa COVID and non-COVID, 39.41%. So, paano na tayo? Pa 50% na tayo, no? And we're looking na, ma'am, doon sa pagtatayo ng field hospitals. Duman sa isolation area, mayo kaming choice but to convert wala ang signal. Wala, si Doc Cromer yun. Doc Cromer yun. Kumakanta. Doc, naiintindihan po namin kayo. Ano yung pasyon?
Nagpapasyan si Doc. But anyway, Ma'am, balikan. na-convert kita. We have no choice but to convert 2 buildings there into a field hospital. Mini hospital. Yeah, mini hospital. And as of now, we rented already. We have 3 ventilators already. We rented out 2 ventilators. And wala kaming choice but to intubate if we need to intubate. And we have oxygen right now. We have 10 tanks of oxygen. Kasi ang tinitira kang variant nun yan, Jokes, lungs eh. Lungs talaga. Ang tendency, pneumonia. Pwede kang pneumonia o parang primary complex ang kinalalabasan. Lungs talaga ang tinitira niya, ang una eh. And mo pa lang naintindihan, naglalakad pa lang ang tao pero ang oxygen saturation na nag-80 plus, nag-88, nag-86, bumababa pa lang. Hi, Jokes, nawara ka. Ayan. Alright. Talagang the struggle is real pag abot sa online. Nawawala. Welcome back, Sir Peter, habang tagilid po si Sir Ronald gayon. Gusto ko lang aputon si Doc Ronald saka si Doc una. After that, si Dr. na. Gusto kong aputon si Doc Ronald saka si Doc Romer. Paano pag-establish na kang field hospital? Since na ikaw naman kitang mga available building or establishment, kaya punta lang itong i-modify according to the specifications kang mini hospital. And then mayroon na rin po tayong pinurchase na mga emergency medicines na gagamitin sa mini hospital. And then humingi na rin po kami ng request kay Assistant Director Abilino, and he initially granted the request of the mayor na we can utilize the NDPs na mayroong experience na nag-duty before sa hospital. And luckily mayroon tayong 8 NDPs na pwede natin gamitin. Pwede sila mag-rotate, tig-4. Yung 4 muna mag-duty ng 14 days, and then after 14 days, mag-quarantine sila. Yung another 4 naman yung mag-duty, and then vice, paulit-ulit ganun ang sequence. And then, in the case na wala talagang malilipatan yung COVID patients natin, diyan natin ilalagay sa mini hospital ng Iriga. We will manage the case ng pneumonia, which is usually the underlying disease ng COVID. And then hopefully, hindi sana dumami yung ating pasyente kasi simply mini hospital lang tayo. But we will try our very best na magampanan ang trabaho ng mga doctors and nurses na masave ang buhay nila. So, Doc Romer, baka you have an additional info? Yung atin namang gawing mini hospital is very, naman kasi siya. Una-una, yung gagamitin natin talaga mga ekipahe doon, una-una may pinurchase na si Mayor na 5 hospital bed. Hindi lang siya bed na natural, hospital bed. Sabi nga ni Dr. Rinya, kumpleto. Nandiyan na lahat. Kasi kung isipin natin, mayroon din tayong maglagay ng isang mini hospital na hindi yung pang hospital bed din. Alam naman natin pag severe pneumonia, dapat merong naka-elevated din lahat yan. Kaya thankful tayo sa kay Mayor na meron talaga na-provide si Mayor na 5, bago po ito, na lahat na pinurchase po ni Mayor. Nakausap din po namin si ARD dahil nga doon sa ating MOA, na mention po niya doon sa ating mga HRH na mag-duty. As long as daw po ang dapat, ang mag-head is organic. No? And then the HRH will only, as a assistant lang po ang HRH natin. Dapat po organic din po daw po ang mag-head. Head ng nurses po doon sa mini hospital natin. Diba po, Doc, even the nurses, di ba yung mga nurses natin, we have exhausted all of them kung pwede lang kasi concentrate muna sa CIU because of the sudden spike of the cases here in Iriga. May bagong variant ng COVID-19 na nakakahawa na sa Iriga City. It is already in the news na may bagong variants. But as of today, hindi pa actually relay sa amin kung ano yung nag-spread na variant sa Iriga City. But sa tingin ko, baka kasali na rin tayo dun sa new variants kasi napakadali po ng pag-spread.
ng COVID sa mga na-expose. Tapos po, besides sa mabilis makahawa, ang dami na pong namamatay ngayon. Pero Doc Romer, di ba po, ano pong advice sa atin ng DOH? The usual po natin, Mayor, is dapat nandun pa rin dapat sundin natin yung minimum health standard natin na dapat ginagawa. No? Yun kasi ang nakakalimutan minsan natin na siyempre ongoing na ang vaccination ngayon. No? Actually, dito sa Iriga, nakadalawang batches na kami ng vaccination. Nakakalimutan siguro ng iba na porke meron ng bakuna dumating, nagiging complacency na rin yung mga complacent na rin yung ating mga kababayan dahil nga may bakuna. Pero sinasabi nga natin lagi na ang bakuna, ano lang yan, part lang yan, no? Hindi pa yan totally yung talagang mapupuksa yung ating COVID na problema. Diba? Yun ang nangyayari ngayon eh. No? Kaya hindi nga naalis ang laging ang mga sabing paalala ng LGU Iriga with regards sa mga dapat gawin natin. Ongoing pa rin, yung face mask, yung actually maganda nga ngayon, may eye contact kami. May consultation na online. Diba? It's still part and parcel of eye contact. And anyone who registered can talk to the IMT officer and to all the doctors for free consultation. Maraming doctors doon from the Dr. Periña, Dr. Cindy, Dr. Arian, and Dr. Chanel, and dalawang dentists, including me and si Dr. Mitch Guadalupe. No? Dr. Mark. Dr. Mark Gonsalgo, partner rin po siya doon na 24 hours po ito online, including dyan yung IMT. Na meron din sa part din nila and part din sa amin sa consultation. 24 hours to, rest assured na meron po talagang naka-schedule ng mga doctors dyan na anytime na meron kayong gustong itanong at meron kayong mga alinlang kung ano pa, may mga sasagot po talaga doon. Pag kailangan, Yes, po, Doc Mayor. Romer, ng reseta, papaano po? Hello po? Paano po Dr. Romer, papaano kung... ng reseta? Hello? Okay. Putol ka, Doc Romer? Ako, baka may Okay, consultation si Doc Romer. saluhin ko na lang si Doc. Ganito, usually, Sige, pag may humihingi po ng prescription, bantay na lang ng patient sa CHO para kunin yung prescription. Or, kung available yung gamot, binibigyan po siya ng pharmacist. It's free. Yung senior citizen, hindi na po natin pinapupunta sa office. Yung healthy na anak ang pinapupunta natin sa office to get the prescription or the medicines. Opo. Oo, kaya jokes, gusto ming mag-appeal naman sa mga aki, na mga teki, na igwang mga lola, lolo na daitataong I mean, ikat ka muna dyan. Igwa ko nahilin sa comment sa post mo na paano man nga sa mga gurang, day man nga kantat tao. Oo. Nako, kitang mga hoben, kita po an may dakulang responsibilidad. An mga senior citizens ta, an mga nanay, asin tatay ta, tapos naman ang Daman ka. kita naman mag-ataman sa inda. Giyahan ta sinda sa paggamit kay ning teknolohiya tanganing maka-avail kaning mga serbisyo. Tama? Di ba, ma'am? Opo, para dai na magluluwa. Opo. Kung kaipanan ni daning doktor, yaon po. Igwa nga ning baga Dr. Periña, itong igwasang Opo. pigsa. Opo. So, ano na yan, kikibuhon pag igwang pigsa. So, Iya po, nasimbag ko na po itong mayor. Tapos po, tao naman po ito kay prescription and the medicine po. So, ang pwede pong magpakonsulta sa eye contact, non-COVID tsaka COVID-related. opo. Yes. Non-COVID and COVID-related. Opo. Kailangan nilang i-download po yung app. Yes. Opo, kaipuhan nindang mag-register, i-download, tapos register. And then after you register, you can ask your questions na din. IMT and doctors, consultants, mga doctors po. Usually, ma'am, ano po yung kinukonsulta sa IMT? Sa IMT, ang present Na status permits. po, present situation kang COVID, iyo po itong procurement of permits, kung paano ka ma-travel, kung from Manila, malaog ka digdi sa Iriga, kung paano, tapos kung ang typhoon, paano po ang approach na kaini, paano ang proseso. So, gabos po yan about disaster risk management po. Ma'am, nasa Google Play po ang app. Yes. Eye contact ang hahanapon. Opo, eye contact. Sa mga iOS, ma'am, so mga naka-iPhone, papaano po? Igwa na din?
Medyo dyan Ah. kami yung problem sa iPhone. Any Android will do, but we're still adjusting sa iPhone. Pag iPhone kaya medyo mahabang proseso, but we will do that. Hopefully we will be able to solve that problem probably next month. Nakakaalarma na nakakatakot na dai mo na aram minsan positive. Igwa nga ni kaming case baga itong case na nag-positive siya sa antigen tapos nag-negative siya sa swab test. RT-PCR. Ah. Tapos after several days, since symptomatic na naman siya, pina-reswab pa. Saka siya nag-positive. Oo. Hindi na Ngunyan nagsisilbi. positive siya. Tapos igwa na naman itong incident na naganan nga ito sa rong employee sa City Hall na naglaog siya, parang feeling niya kaya igwa siyang symptoms kan COVID. Paglaog niya, nagpa-swab siya. Pag swab niya, negative siya. After a week, pag RT-PCR swab, nag-positive siya. Then, kaitong nag-positive na siya, dinarata na siya sa BMC Ang BMC ang igwang talagang capacity to take care of severe patients. Mhm. Unfortunately, nagadan si Manay Franz. Kaya, grabe, deadly talaga ang virus. Parang, dai mo maintindihan Dai mo maintindihan na parang unti-unti kang ginagadan. Ito nga ning sa Roman na case, makusugon pa siya. Nagtataram pa. Pero bako na talagang stable ang oxygen saturation niya. So, mahirap talagang i-transport. Pero pag abot duman sa Kabusaw, the following day, nagadan siya. So, very unpredictable. Dai mo talaga maintindihan. Kaya, sabi nga ni Doc Perinya Bagat, COVID is real. COVID is really real. Every day that you browse your Facebook, mahihiling ka na lang igwang nagagadan. And bako ining senior citizen so ibang nagadan bako senior citizen So iba 57 years old. The doctor, di ba? He was only 57 Yes po. years old. The other one who died was only 50 years old. So COVID is really real. So kung pwede, dainin na basta-basta hon sasabihin ninda. Naka-lockdown ng harong nindo. Diyos ko, jokes. At naka-lockdown na, nagluluwas pa, nakikipag-inuman pa. Dai niya aram. Kung infected man siya o dai siya infected, very obstinate kasi ang mga tao talaga. Grabe, talagang mga kusong talaga. Kaya kasarong aldaw, nag-post na talaga ako sa Facebook. Sabi ko, kung habo mong makilala ka at dai ko expose ang name mo, magsunod ka sa lockdown. Yun na nga, di ba? Kasi nga, like for example, kaya ako nagpapaalam din ako kay Mayor. Sabi ko, Mayor, parang meron akong exposure sa patient na may COVID-19 kasi nag-interview pa ako. Nag-voluntary self-quarantine ako with my family, yaon digdi. 14 days kami kang Tuesday. Pero since nga ni na igwang mga cases na after a week, after 2 weeks na quarantine mo, baka positive ka pa din. So, grabe pa din ang ingat. And syempre, as much as gusto mo ko sabi ko, Mayor, pwede bang mag-antigen bago ako magrani sa imo? Baka designated survivor ka, baka Pero maray ka pa nga ni jokes. At least you have the initiative na kung pwede mag-iwas muna kita. Dahil naiintindihan kang tao Dahil naiintindihan yan People are so selfish right now. They are so selfish na they thought they don't have COVID. Pero yun pala, all along, they have, hilingan na so nagadan. Pati so akit niya, pati so agum niya, na-infect niya. So imagine yung isa sa mga nakikita nating reason, Mayor, na kung taano, naiintindihan kang publiko is yung takot magadan sa gutom. So ano ang ginigibo ngayon ng local government unit para ma-enhance, matabangan sa pagbuhay na ma-maintain na healthy ang economy kang Iriga? Yung nga ni jokes, yan ang iaapot ko na kay Peter. Yun. Kasi, di ba, yan ang sinasabi ko na mahirap talaga. You cannot just decide to lock it down o mag-lockdown ka mo or what, because what about the business sector? Like, resorts, 50%, pero panahon ko taon yan ng swimming, pero
We need to shut it down. So, paano, Peter? Sa hiling mo, paano mo i-compromise o paano mo ibabalance? Paano kita makaka-recover o ano ang nangyayari sa ekonomiya? Memohan, nakamute. Nakamute ka. Nakamute memo. Mamamemohan na naman. Okay. Hello. Hi, Sir Peter. Hello. Good day sa inyo. Actually, sa question ni Mayor, I am not an economist. Pero sa personal kong observation lang, and ma-focus po ako duman sa aspeto ka tourism po, para po ka adi pong kading ekonomiya versus po kading pandemic na versus po kading pinag-aagyan tapunguan, uda po mauswag ng ekonomiya kung uda po healthy tawo. Kaya uda po iriga kung uda po irigan. Importante, sabi nga po nila, naniniwala ako, kakasabihan na the welfare of the people is the supreme law. Dapat perming a welfare katawo above kan namin, amuta dapat po tandaan. Naniniwala po ako bilang isa na tourism practitioner na kita po being a social being po kita, pinangigin talaga kita engaged na nabuhay po kita sa sad na cave. Tapos natiyan po kita sa mga pinsanta, sa ibang tribe, nagbisita kita, nakapangagum ka. Today, nagbisita kita sa ibang places. Una gusto ko pong sabihin, Kadi, whether we like it or not, ang pong mga tao, mig-move po iya, because we are a social being po. Adi pong COVID na adi pong nangyaring uwan, diriman po niya in-stop talaga ngamin. Agkuya mga bagay, na-recurve niya ang mga economic activities. Kung mababayad na po, pinag-recurve po niya. So dati pong mga physical festivity, ginibo niyang online, na mas amo na po iya mas kuwanguwan, plus adto po mga daradakilang scale na mga tourist destinations, so mga tao mas pinag-preferred na nirang mas mga satsabit na pong mga small scale, mga tourism sites po. And mas pinakikisag po niya ang local economic activities. Ito mas importante po na imbis na magparaiyan sa ibang lugar, mas magayon pong sabi sa naikalugar mo. Amo po nga na binabaoy tanguan na karon kitang bubble tourism. Mas amo na po ag-appeal nguwan. And of course, mas ginugusto na po katawo a farm tourism. They want to experience the solace of nature. Mas amo na yan, permit kitang sabi baloy, mas amo na po adi. So if we really think outside the box, kay puanan talang po magayon ng mga polisiya, kay puanan talang po sa magayon na programa na i-push ading mga agpo kita para po bumalik po adto pong kung baga adto pong liveliness ka ekonomiya kaisad na lugar. Pero tandaan ta po sa pagbukas, dirito po isakripisyo adto pong health na sinasabi po, adto pong health side versus po kadto pong profit na ginigenta. Magkaiba po sila. Uwan po diri na pwede isa na negosyante na puro sa na return of investment iniisip, kundi po iniisip pa man niya so safety kadto pong lugar niya para balikan po iya. Whether we like it or not, kung baga po, it's no longer business as usual. It's business unusual. We think outside the box para po bumalik po ang ekonomiya kausad pong lugar. And of course, baka po sa naman na ding usad na aspetong nasa government, baka po sa nasa aspeto ka mga nasa business sector, kundi abo po adi pagtarabangan ka ngamin. Dapat po sa gobyerno, kita pong nasa gobyerno, which is amuta po ginigibo sa pamamayo ni Mayor Madel, na mag-ado po kita sound policy ka ngamin pati sa ekonomiya, and sa tuman po mga business sector, we see to it na dapat ngamin ng mga interventions na maging safe ang lugar ninyo, dapat gibuwon ta, and saan man po mga tao, sundon ta po health protocols. Kung kita po magkaiba-iba para po kan, then we will grow from this pandemic na pinag-aagyan ta po. As stronger. So, as stronger. Kasi po, para po gusto ko lang pong ma-share,
adi pong problema po kanguwang kading COVID sa pandemic, baka pong mas mararim po kung apag-isip ta bakang external arag po baga ka pag-restrict sa ekonomiya, ka mga border lines, etc. Kung kita po sisilngan ta po ya inwardly, attitude po mismo katawo, kita po mismo, kitang mga tawo pong nag-iringid, kitang mga eriganyo lambang isab po ka na to, by dun ta po, sa dirita, sari kita nguwan na parte ka buway ta, nasa fear zone ba kita, or atong pagkatakot na parte ka buway ta, or nasa learning zone na kita, or nakatutuod na kita ka mga lessons kading pandemic. Sari na kita parte ka, kay puhanan tang magkalubo or mag-grow. Para po ka na dapat ang pong fear naan, na amo po na iba, ang ganguan, di pa na ginakagagaling santa uno po. They keep on browsing kung mga uno-uno po ang mga information about COVID. And pag nababrowse nila, without validating from the expert or nakunga-unga basang, they share. Kaya po nagkukos lugod po sa panic. So dapat ma-break tapuan, i-outgrow tapuan, kaya parang makatuod kita. Isita ang mga health protocols na mga sinasabi. We need to learn from it. And then we need to grow from it. Let us look for a greater opportunity na dapat isipan ta na kung kita ngamin migtarabangan, we will grow from this pandemic. So, amo po sanayan para ka na to. So, in that way, para ka na ka-ekonomiya, kaya tayo nabuksan. Kung ngamin sa nakitamig cooperate, ngamin gigibuan ta po na role kalambang usad. Nasabi ko po nga ni, so government sound policy, adto pong mga business sector, dapat maging kuwan, health conscious sila, at mga interventions, engineering interventions na ginigibo nila, so mga policy, dapat sundon man nila. And of course, sa mga tao po at mga health protocols, sundon ta. Then, kaya ta pong may open na di because isip ko ngamin namang gustong lumuwas. Gustong-gusto na ngamin na lumuwas. Only that, dapat kay paran ready kita ngamin para po ka. O diba, Sir Jones? Vote for Peter Lagyan! Pag sabi ko sa iyo, pag Ano mo, Peter? Kagawad o ma-vice mayor? Kaya sabi ko, pag Hindi pa nagtatanong, yan mayor prepared. when Sir Peter talks, everybody listens. O diba? O, ipaprahiling ko nga ni reaction ng Miss Universe. May iniisip si Jokes. Oo. And bottom line, Digdi, habang tigsusuway kita kang pandemic, physically, ini itong pagkakataon na dapat nagko-connect kita sa isip. Dapat inaayos ta, ino-organize ta ang gabos, tanganing kita magpadagos na normal. Responsibilidad kuan sa diri ko, pero responsibilidad ta ka. 'Di ba? Correct! Galing talaga kang partner ko. Galing talaga. Pero mag-memo ka. Pangit ang mga background. Everybody. Anyway, Ask your IT. 'di ba? Yun lang. I'm helping with your landscape and portrait. Sana ma'am, dalasan natin yung ganitong usapan kasi dito tayo nakakahinga. 'Di ba? Ito yung breather natin, all the kaguluhan every week, no? Sabado, linggo. Although may mga nagtatalang cases, may bagyo and all, pero karapatan pa din natin na frontliner ka man or apor ka man o ordinaryong tao, kay puhan ibalik taman girarayso kung ano ang nakakapaugma sa tuya. Itong nakikipag-ulay Apo dun sa kangani ko tao, essential. Essential. Ayun. Oy, pero kidding aside sana yung mga apor, so mga apor mga authorized persons outside residence, wag niyo namang abusuhin yung pagiging apor. Yung ginagawa Actually, yung reason yung apor ako, agi ako diyan. Hindi pwedeng ganoon kasi baka nga yung mga apor actually yun yung carrier. nakakapalakot kang virus, 'di ba? So hindi naman tayo against sa mga apor kasi minsan naman ako naging apor. Naging reporter man ako sa field, so nagka-ID man kita as apor. Pero di ko na siya ginagamit, syempre. Although correspondent pa man giraray ako ng television, ng media company.
Pero hindi mo siya pwedeng abusuhin na apor ka, 'di ba? And siguro pagkakataon naman na pag-isipan ka mga government offices na talaga ma'am na limitaran itong tatutong app na maging apor. Kasi kung lahat apor, hindi Affordable. apurado lahat, di ba ka nga, di ba? At least limited lang yung mga lumalabas. Ganun ba Let's yan? go. Sige. Pasok. Doc Ronald, working alone, Yes. working in a team. Working in a team. Doc Romer, big party, small gathering. Small gathering. Sir Peter, piercings o tattoos? None. Ay, bakit? Hindi pwede yan. Bakit? None. I don't like both. I don't like Sige. piercing, neither tattoo. Ay, balik ko So, none. sa'yo ulit. Sir Peter, art festivals, music festivals? Art, because music is part of is an art. Ay, Diba? may justify talaga. Kaya art. Bakit? Yung tattoo naman, art naman yun ah. I don't like, that's the form of art which I don't like. Both of them. Grabe. Yes, Your Honor. Mm. Doc Romer, happiness o wealth? Happiness. Doc Ronald, funny or romantic? Ala? Makaray ka sa ago mo. Ala! Romantic. Kakanin ko kasamago. Morning or evening, Sir Peter? Ay, alin. Morning. I'm a morning person. Talaga lang? Makarang Yes. hindi ah. Parang nung mga 20s mo, Ay, evening person ka ah. Ngayon, morning person lang. Murang na kaya. Hindi ka nagsabi Correct. yan. Doc Romer, passenger, driver? Driver. Driver. So ikaw gusto mo mag-change oil. Ay, tapos na ako niyan. Tapos na ako niyan. Overhold na. Doc Ronald, ano, Yes po. passenger o driver? Driver. Gusto din mag-change oil. Mga doktor ka talaga. New clothes, new phone. Doc Ronald, New clothes. ako new phone. Ano ka? Oo. Kailangan nang i-upgrade para maganda ang quality ng video. O, di ba? Oh my God. Sir Peter, slippers o sneakers? Sneakers. Ikaw, Mayor, slippers o sneakers? Sleepers. Slippers. Siyempre, chinelas leadership tayo. O, di ba? Huwag tayo sa sneakers leadership. Sleep, no food. Sir Romer. Sleep. No sleep. No sleep. No sleep. No No sleep. sleep. No, O no food. no sleep. No sleep. No sleep. No Ako sleep. no food. Ako no food. Sleep Nagdadayet. and food. No food ako. Nagdadayet. No food. Inay ko, Peter. May hypoglycemia ita. Sir Peter, time travel, teleportation. Time travel. Kasi gusto kong balikan yung mga gusto kong mga babalikan sa history. Oh! I just the Lord. At ayaw ko na Love life ba yan? imposible. Love life ba yan? Hindi naman. Talaga lang, History nga. Very historical. Yes. Sir Peter, sa'yo ulit to. Maliit o malaki? Lahat, gusto ko malaki. Na ano? Kasi malaki ako eh. Diba? Hindi ako kasya sa mga maliit eh. Maliit Sige, na Sir damit, Peter, hindi ulit kasya, sa'yo. hindi Soft kasya or sa hard? akin. Maliit na bed, hindi kasya. Ay, hindi ako pwede doon. So, malaki. Sir Peter. Since malaki naman, okay, soft or hard? Soft ang gusto ko. Like sa kama, sa babanet, cotton, gusto ko soft lang siya. Ayaw ko ng hard. Safety. Yung mga doktor natin, no? Marami ka pang question. Go, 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 Jots. Shampoo o sabon, Sir Romer? Shampoo.
Dapat siguro tanong ko to kay Sir Ronald. Shampoo, sabon. Sir Siyempre alam natin Jonathan, ang sagot. no choice na, sabon na lang. Sir Romer, alcohol o alcohol? Alcohol. Sir Ronald, surgical mask and 95 mask. N95 mask. Siguro talaga. Siguro talaga. Oh, Sir pasiguro. Peter, dancer o Opo. singer? Dancer! Nasayaw ka, Sir dati. Yeah. Okay. Ang pangit. Parang duda I si danced before. sabi ko na nga ba, ikaw yung mascot ng Tinagba Festival, yung babae doon. Sir Ronald, soda o beer? Po, soda. Sir Romer, Hey! Beer Bawal kay yan. Mayor. parang mimiss nyo na uminom, no? Bawal pa. Android, Sir Romer, Android o iOS? iOS. iOS. Tagal lang ako magamit ng iOS. Nagaman ay iOS, hindi ka nga maka-landscape. Pero talaga hindi pa ako nag-Android. Hindi pa ako nag-Android. Sir, pareho tayo. iOS ako. Kasi sabi nila, Tinuturuan lang ako ng anak ko. tsaka ako naman ang justification ko, sabi nila, ang gastos mo naman, iOS. Hindi. Kung gusto mo ng simple lang na operation, iOS ka. iOS. Kung gusto mo ng makulay na cellphone na operation, madaming app, Android ka. O, doon tayo sa hindi complicated. Sa iOS ako. YouTube o Netflix? Hindi ko na Netflix. YouTube. Hindi ka nagdi-Netflix? YouTube. Si Mayor Netflix to. Hindi. Hindi ako nag-Netflix. Hindi ako marunong nga niya. Ako talaga. Memo ulit ito. Ngayon muna naman. YouTube. Wala Sir naman Peter, Instagram yan eh. pop or indie? Hindi. Bakit indie? Hindi oo. Hindi. Mas gusto. Ano? Bakit indie? Bakit daw hindi? Bakit hindi? Hindi oo. Hindi oo. Kasi ayaw. Bakit? Kailangan nating itawid Kasi mas na to football or basketball, Sir Romer? Basketball. Sir Ronald, rich friend, loyal friend? Loyal friend. Wow. Na rich. Basta loyal friend. Kung rich, mas better. Ito Sir Peter, para sa ito. Work hard, play hard. both. Ano? Ano naman? Ito lang. Oo. I need, after working hard, need to play hard. Work hard na muna. Talaga. Work hard. Tapos kaso bago gusto mo soft, ngunya naman hard na. Work ko kasi. Ito, Sir Romer, jogging or hiking? Jogging. Itatanong ko to kay Mayor, laundry or dishes? Dishes. Sigurado ka? Ito, Mayor, amusement park o day at the beach? Amusement park. The Dapat. most controversial issue. Uy, nakaibanan na ako digdi sa fast talk. Totoo yan, ha? Akala ko din papapin. Sir Ronald, Yes po. pencil or pen? Pencil. Kasi pag nagkamali ka, pwede mong baguhin. Talaga. May second chance. Makata. Sir Romer, Yes po. bulalo o nilaga? Para to sa lahat. Sir Ronald, lights Para sa lahat. off o lights on? Lights Lights off. on. Ikaw, Peter. Lights on. Si Doc Romer, lights on. Si Doc Perinya, Lights off. lights Lights off. Ikaw, Peter. Blinking. Lights off, Mayor, kay parang ta sa melatonin, kay parang makaturong ka talaga. Talagang nag-scientific So, lights explanation. Akala ko Pinaka-last question, jokes. Para sa tuluman ini. sex or chocolates? Oh. Chocolate.
Oh, maniwala ako sa'yo. Plastikado. Chocolate talaga, matamis. Matamis ang chocolate. Si Doc Ronald, Shake po. nagkakagaw ka mo. Oh my God. Hindi ka magkagaw, tamayo ka mang kaiyan. Okay, Ronald, I'll be Doc honest Ronald. with you guys. Siyempre, sex after mag-chocolate. Sir Hindi Peter, lang ako nag-experience, nagsimbag na araw ka yan. pero si Sir Kaya Romer, pala mayo ng buhok si Dr. Perinya. Lagi siguro. Nilanggam ng chocolate yung buhok. Opo. Diyos ko, ama. Peter, ikaw naman. Siyempre chocolate, grabe ka man. Oh. In as much that I like to have sex, siyempre chocolate. Kasi yun ang parang- igwa ko. Parang mo joke, Chocolate. pero kaya virgin pa talaga yan si Peter. Ano ka ba? Na ano pati na-distract pati si Oo, nakaano pati si Doc Romer, oh. Talaga ba? Ano, Doc Romer? Ano sa hiling mo? No-comment po ako. No-comment. Para may alam si Doc Romer Doc Romer, baka naman may alam ka, share mo naman. May alam yan. Nakasama ko po si sa Boracay, si Peter. May alam yan. Baka nawawala kasi yan, doon kami sa Boracay, nag-iibang ano yan. Anyo? Anyway. Those were the days. Oo nga, kaya nga sabi niya, ano na siya ngayon, morning person. Sa Boracay, nawala siya gabi. Natulog na kasi. Ano Kasi, nangyari na kay Sirena? kasi morning person nga ako. Mag-happy hour pa sila, inuman, etc. chill. So I need to sleep. Kaya nawala ako. Pwede naman, Okay. uso naman ito na. Diba, Doc? Diba? Lagi. Okay. Yes. Ay, Okay, nako. from the nose. From napakabigat na usapan ng COVID hanggang sa mga personal sa Fast Talk na tanungan. Thank you very much, Doc Ronald Perenya. Oh, Doc Romer, Yes, Sir Peter, Thank you thank you din very po. much. Ha? thank you. And sana kahit papano ay nakatulong kami ni Mayor Madel para makahinga kayo ng konti sa sobrang stressful na Thank you mga po. Thank araw you. ngayon. Thank you. And sana ingat po kayo kasi marami pong umaasa sa inyo ng mga frontliners. Saludo po kami sa inyo sa mga ginagawa ninyo para sa amin. And hopefully ma-realize soon ng mga na kumbaga hindi lang kayo ang may papel para sa amin, kundi kami din may papel para sa inyo. Thank you very much po, Sanggabos. Yes po. Salamat po. ganda naman God bless po sa inyo sinabi lahat. mo. Salamat po. Okay. Thank you. So, Thank abangan you. Actually, jokes, ako talaga, proud naman ako digdi sa mga tawang ini. Although sometimes, dahil ko yan napapahiling, aram ninda very strict ako, aram ninda na kaipuhan mainit ang ulo ko, and all that because of the stress and of the pressure. But these people are really, talagang maaasahan mo to. These are all resourceful, reliable, and Thank you. talagang mahal nila ang Thank you, Iriga. Mia. Really fighting for it. Thank you. So again, thank you, Doc Romer, for the time. Yes, po. Niya. Balik na naman Opo. kita. Igwan na naman kita Opo. mga toxic patients. Peter, itong mga resorts mo, we have to shut it down. Sorry. So, Irakman, itong mga nag-hiking, Peter, tama ka, jokes. It has to be synchronized. Dapat synchronized kita. Synchronicity of everything kasi we have no choice but to help each other. Yeah. And we have to be united just to fight this COVID kasi sobra na ang grabe ang ill effect ng COVID and consequences. So we really need the help of everyone because the government cannot do it alone. So again, jokes, thank you, May, thank you, Eman, and Yes, thank po. you po sa pag-guest mo. Thank Thank you rin po. O, ayan Thank you na, rin mga... Thank you po. Thank you, Ingat po ha. kayo lahat. Salamat po. And- God bless.
Ayan na, sa gabos ng mga nakaantabay sa samuyang vlog ni Mayor Madel. Padagos lang pong mag-antabay kasi gigibuhon mi po ang gabos na paagit ng aning makapaghatod po sa indo ning positive vibes. Digdisa na yan sa Si Jokes. at si Madel. See you next time. Bye-bye! Thank you. Please subscribe! Thank you.